Vanjo Merano po ng panlasangpinoy.com. Magluto naman tayo ng isang espesyal na dish ngayong araw na to. At ang nasa isip kong gawin ay rich and creamy lengua in white sauce. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Oxtang o dila ng baka. At pinakuluan ko na to hanggang sa lumambot at pagkatapos ay hiniwa ko lang ng maninipis na peraso na katulad nito. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa. Nagpakulo lang ako ng tubig sa isang cooking pot. At kapag kumulo na, ilagay na natin yung dila ng baka. Ganyan talaga kalaki yan, pero huwag kayong matakot. Kailangan lang natin itong pakuluan hanggang sa lumambot ng mga 1 hanggang 1.5 oras. At sa kalagitnaan ng pagpapakulo ay ibabaliktad lang natin para maging balanse yung pagkakaluto para lahat ng sides malambot. At pagkatapos nating pakuluan ay tatanggalin lang natin dito sa ating cooking pot. Yung tubig na ginamit pwede na nating itapon. Ito namang lengua ay ilalagay lang natin sa isang malinis na plato. Ipapacool down lang natin at pagkatapos ay tatanggalin na natin yung balat. Hiwain lang natin ito ng manipis. Ito naman yung ibang mga ingredients pa. Ito yung button mushroom na sliced. Butter o mantikilya. Gagamit din tayo ng Knorr Beef Cube. Kailangan din natin dito ng sibuyas. Hiniwa ko lang ng malilit na peraso. At ng garlic powder. Naglalagay din ako ng heavy whipping cream. At ng Lady's Choice Mayonnaise. Bukod dito, kailangan natin ng tubig, ng salt, at ng ground black pepper. At para sa inyo, nilista ko na lahat ng mga ingredients na yan at sinama na natin ng sukat ng bawat isa. Ready na ba kayo? Kumpleto ng mga ingredients? Tara, umpisa na natin ang pagluluto. Magpapainit lang tayo ng isang pan o ng isang wok. Nasa medium heat lang muna tayo. Pagkatapos ay ilagay na natin kagad dito yung butter. Kailangan lang nating tunawin yung butter. Kung medyo mainit kagad yung pan, pwede nating i-adjust yung heat to low or between low to medium para nang sa ganun ay hindi kagad masunog yung butter. At pagkatapos ay tuloy lang natin ang pag-melt dito ang pagtunaw. At kapag naging bubbly na yung butter, ibig sabihin panay bubbles na. At tunaw na to, pwede na nating ilagay yung sibuyas. Itutuloy lang natin ang pagluluto sa sibuyas hanggang sa lumambot ito. Pero dapat mahinang apoy pa rin na hindi masyadong malakas yung apoy nang sa ganun ay hindi kagad masunog din yung butter. So dahan-dahan tayo dito. At importante na hinahalo-halo natin itong sibuyas habang ginigisa. Once na ready na yung sibuyas, pwede na nating ilagay dito yung lengua o yung oxtang na nahiwa na natin ng maninipis na peraso. Ayan, at nakita nyo naman kung paano natin ito prepare. Diba? Itong oxtang, napaka-espesyal na ingredient nito. Napakalinamnam at kapag napalambot nating mabuti, napakasarap kainin. Ituloy lang natin ang pag-isa dito ng mga 3 minuto. At merong nagtatanong dyan sigurado kung pwedeng gumamit ng dila ng baboy para sa recipe na to instead na dila ng baka. Ang sagot ko dyan simple lang. Kung walang dila ng baka na available, siguro ang gamitin na lang natin is yung laman ng baka o karne ng baka. Iba talaga kapag oxtang ang gagamitin natin dito sa dish na to. Maglalagay lang tayo ng tubig. Napalambot na natin itong baka kanina pero mas maganda kapag ubod na lambot ito. Kaya papakuluan pa natin. Once na kumulo na yung tubig, naglalagay lang ako ng Knorr Beef Cube para talagang maging buong-buo yung lasa ng beef dito sa ating dish. Mas nakakatulong itong ingredient na to para magpalinamnam dito sa ating dish. Haluin lang natin. At pagkatapos ay pabayaan lang natin kumulo yung tubig o yung liquid. Hindi na natin to tatakpan pabayaan lang natin na mag-evaporate yung liquid. Nasa medium heat lang tayo. Pabayaan natin mag-reduce ito sa kalahati or more than half. Ang gagawin ko dito, ipapareduce pa natin more than half para medyo malasang-malasa yung ating sauce.
Pagkatapos ay maglalagay lang tayo ng button mushroom. Itong button mushroom na gamit ko ay dilata. At nabili ko to ng slice na. Meron ding nakabote na button mushroom pwede natin gamitin. Kung walang available na slice na button mushroom, pwede kayong bumili ng buo. Hiwain nyo na lang. Hindi naman mahirap maghiwa ng mushroom, basta mag-ingat lang kayo dahil medyo madulas ito. Lutuin lang natin ito ng mga 5 minuto. Ngayon ay ilalagay ko na yung heavy whipping cream. Kung wala kayong heavy whipping cream na ingredient na available, pwede kayong gumamit ng all-purpose cream. Haluin lang natin ito. At ituloy lang natin ang pagluto gamit ng low to medium heat. Pabayaan lang natin itong kumulo. At habang hinihintay natin na kumulo, maglalagay lang tayo dito ng garlic powder. Ibubudbud lang natin yung garlic powder at pagkatapos ay hahaluin lang natin. Siguraduhin lang natin na matunaw mabuti ang garlic powder dito sa ating mixture. Yan, at para mas maging rich and creamy, naglalagay ako dito ng Lady's Choice Mayonnaise. Magsuscoop lang tayo ng mayonnaise galing sa bote at pagkatapos ay ididiretso na natin dito sa ating pan. Yan, at haluin lang natin ito. Siguraduhin lang natin na nahalo na lahat ng mga ingredients. Yan, at mas lalapot pa tong ating creamy white sauce. Yan ang kagandahan dyan, di ba? Rich and creamy na malinamnam pa. Once na maging smooth na yung texture nitong sauce, pwede na nating timplahan. Ang nilalagay ko dito ay salt and ground black pepper lang. Unahin muna nating ilagay yung ground black pepper. At nasa sa inyo kung gaano karami yung ilalagay na ground black pepper. At pagkatapos ay ilagay na natin yung asin. At ganun din sa asin, nasa sa inyo pa rin kung gaano karami. Ang importante, tikman muna natin yung sauce bago tayo maglagay ng seasoning para nang sa ganun tamang-tama lang yung lasa. Haluin lang nating mabuti. Kung medyo mahilig kayo sa saucy na dishes, yung tipong maraming sauce, okay na to. Pero para sa akin, gusto kong palaputin pa ng konti. Kaya ang gagawin ko, lulutuin ko lang ito ng mga 3 minuto pa hanggang sa mag-reduce pa yung sauce ng konting-konti. At pagkatapos, ay serve na natin. At this point, okay na to sa akin. Tamang-tama lang yung consistency ng sauce. Ililipat ko lang ito sa isang serving bowl o sa isang serving plate. At pagkatapos, pwede na natin tong kainin. Eto na, ang ating rich and creamy lengua in white sauce. Tara, kain na tayo. Tara, tikman na natin itong ating rich and creamy lengua in white sauce. At meron pa tong button mushroom. Sarap ang lengua. Alam nyo, natitikman ko lang to tuwing special occasion. Yung magma-Mother's Day naman. Kaya gumawa ako nito. Kaya saktong-sakto, di ba, napapanahon. Grabe. Rich and creamy talaga. At eksaktong-eksakto yung lasa. Alam nyo, kapag pinag-uusapan natin lengua o yung ox tongue, iba yung lasa nito eh. Talagang malinamnam na. At pagkatapos gagawin pa nating rich and creamy. O di ba? Mas lalong sumasarap. Itong dish na to, kaya hindi ako nagsalita kagad sa unang kain pa lang. Kasi talagang, alam niyo yun, takam na takam ako. Ang sarap eh, napakalasa. Kahit na hindi na nga natin ito kaninan, okay na eh. Tingin ko mashed potato pwede dito. Pwede rin natin itong kainin ng may salad lang, no? Pero kung talagang gusto ninyong kaninan, syempre perfect na perfect to sa kanin. Yung tipong lalagyan pa natin ng white sauce yung ibabaw na kanin. Ako, ang sarap-sarap.
Kaya sana guys, no, subukan nyo itong ating recipe. Para sa inyo ng mga hindi pa nakakatikim ng lengua o medyo nag-aalangan kung gagawa ba kayo o kakain ba kayo ng lengua. Naku, ang suggestion ko, subukan ninyo. Sana yung gusto nyo itong ating featured recipe ngayong araw na to. At huwag nyo sanang kalimutan i-like itong ating video. Bago ako makalimutan, sandali lang, mag-shoutout muna tayo. Tabi muna natin itong ating napakasarap na lengua at mag-shoutout ka muna ako. Yan. Okay, ituloy natin ang ating shoutout sa ating mga kaibigan. Hello kay Pepper Hona 08_0882. Kay Japzer Cruz, hindi Jasper, Japzer Cruz. Hello kay Christina Sese at kay King Violets. Kay Nino Badajos, hello sa'yo. Hi rin kay Jess Belga, kay Ray Hazel Omison, at kay Kay. Hi Christian Cagadas. Hello rin kay Kay, Rick, Catalina Francisco, hi sa'yo. Pati rin kay Okay ba? Okay. So yan tama na itong pronunciation ko Hindi na ok ba ok. Okay ba? Okay. Hello sa'yo. Hi kay Haja Hajura Jakaria. At kay Sigster Pro. Hello Presi Solitario at Elenita Nunez. Hello rin kay Ina Watson, Joel, at kay Ramir Enriquez. Hi sa'yo, April Rose Villanueva. Kay Rosel Ruiz Nofki. At kay Irene Daisy Ramos. Easy. Yan, maraming salamat sa inyo lahat sa walang sawa ninyong panonood ng ating mga video. At sa pag-comment. Kung meron kayong mga suggestions, feedback, o kahit tanong, mag-comment lang kayo. At guys, dun pa sa mga hindi nagsasubscribe, huwag niyong kalimutan mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Makikita niyo yung red na subscribe button sa ilalim ng inyong video, pakiclick lang yan. At kapag naklik na ninyo, huwag niyong kalimutan i-allow yung notification nang masabihan kayo o ma-notify kayo ni YouTube tuwing may bago tayong video na in-upload. Maraming salamat ulit sa inyong panonood at magkita-kita tayo ulit sa ating susunod na video. Hanggang sa muli!